Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Arestado sa isang subdivision sa Cavite, ang 7 Nigerian na sangkot daw sa iba't ibang panluloko gaya ng love scam. Isang kasamahan nila ang napatay matapos daw tangkaing barilin ang isa sa mga operatiba ng NBI. Bukod sa mga gamit sa panluloko, may nakuha ding mga ID ng ilang Pilipina na hinihinalang kasabwat sa krimen. Narito ang pagtutok ni John Consulta. Nang makapasok ng NBI sa subdivision na ito sa Imos, Cavite, sumalakay na ang mga operatiba ng NBI Cybercrime Division. Get down! Get down! Get down! Get down! Sa isang unit, 6 na Nigerian national ang na-corner. Pero ang isang Nigerian tumalon mula sa second floor balcony ng kanilang unit at nagtago sa madamang lugar ng subdivision para makatakas. Uy! Ayun o! Ayun! Tumakbo! Pero sa huli ay nasa kote rin ang dayuhan. Isang Nigerian naman ang nagtangkapang barilin ang isa sa raiding team pero naunahan siya ng operatiba. Nabaril siya at nadala sa ospital pero binawian din ng buhay. Ayon sa NBI, isa sa pinakamalaking sindikato ng Nigerian scammers sa bansa ang mga suspect na nagre-recruit ng mga bagong Nigerians para maturuan kung paano makapambiktima sa pamamagitan ng love scam, investment scam at credit card cloning. Madami tayong mga paraphernalias at computers na nakuha. Makikita mo doon kung paano sila nag-hack. Ini-scam nila hindi lang individuals, pati mga kumpanya. And again, using government institutions in victimizing yung mga companies and individuals. Bukod nga dito sa bugkos ng mga peking pera na sa labas, mukhang dolyar, pero sa loob ay puro ginupit-kupit lamang ng mga dyaryo, ay tumambad din naman sa NBI Cybercrime Division ang mismong script na ginagamit ng sindikato. Ito yung mga tinuturo sa mga bagong recruit ng mga Nigerian nationals. Ayon sa NBI Cybercrime Division, tuloy-tuloy ang kanilang sinasikong forensic examination para matuntun ang iba pang kasabwat ng grupo. Na-recover din sa hideout ng mga Nigerian ang isang 9mm na baril, isang granada, mga SIM card at peking dokumento na gamit sa pang-i-scam. Di na itinanggi ng isa sa mga suspect ang krimen. NBI is saying that you're involved, your group is involved in cybercrime activities. Is there truth to that? Yes. Online work like blogging to earn money, like you create sites. Kinumpiska ng mga ahente ang mga gadgets, cellphone, skimming device at mga peking ID na ginagamit ng mga Nigerians. Iniimbestigahan na rin ang mga ID ng ilang Pilipina na hininalang kasabwat ng mga dayuhan sa kanilang operasyon. Na-meet niyo yung mga tao na to na scam kayo. Ang advice ko lang is for them to file a complaint with us para naman mahinto na yung ganito activities. John Consulta, nakatutok 24 Oras.